system. Mamaya na lang po yung pag-upload sa pero meron po yung pero maganda. Si ano yung hindi po nasa baba. Opo, hindi mo po nakikita pero wag lang mo. Ikaw is palok yung ganito. Tapos wag yung palok yung ganito. Pero sa plastic mo, bali ginawa na namin yung 18 inches na pinagdagan na ganito para sa photo. Kung na kayo mo.
Suno na sa init. Ayun ako. 6 pieces ibiyaki. Mainit. Mainit siya. Ayun na. Yummy. Papakita ko rin. Tingnan mo. Suko na yan. Tugong ulit sa akin. Bisita rin susunod. Ang shrimp. Sarap, diba? Alam mo?
Sarap. Yummy. Scallops. This one, scallops. Ano scallops? Sorry, hindi ito scallops. Ebiyaki. Okay, ebiyaki. Next one, ebiyaki. Okay. Sarap. Sunset, masarap. Guys, nakikita? Nandun.